magpapadidi tayo ng ating baby. Kaya dapat nakaupo ka at elevate lang yung baby. Parang nakaupo siya sa yung legs. Yan. Ganyan. At yan po natatapos ang ating infant feeding. How to burping a baby. So, we're going to burp a baby. First, kukunin natin si baby, bubuhatin natin at ilalagay sa ating shoulder. Okay. Ganyan. Tapos, maglagay tayo ng towel at ililipat si baby sa kabila para mag-burp siya. Ayan. Pag-speed up ng milk, may towel. Ganyan lang ang pag-burp ng baby. Ito ay tinatawag na over the shoulder technique. Yan. Gagawin naman natin ang over the lap burping. Upo po tayo at lalagay natin ang baby sa ating legs. Ganyan po. Parang nakaupo lang siya. Tapos, maglagay tayo ng pamunas dito sa paanan ni baby. Ganyan. Hawakan po natin ang kanyang jaw. Ganyan, parang nakaupo si baby. At tapik-tapikin ang kanyang likod ng dandahan. So, ganyan lang po. Yan. Ganyan lang ang pag-overlap burping na technique. Yan po nagtatapos ang ating infant burping.